Paano kung sabihin ko sa'yo na ang isang simpleng 2 weeks family vacation ay naging 18 buwan na bangungot? Isang kwento na nagbunga ng bagong batas, nagpasiklab ng kontrobersya sa buong mundo, at tuluyang binago kung paano natin tinitingnan ang kasal. Ito ang totoong kwento ni Betty Mahmoudi, isang nanay mula Michigan na ang akala niya simpleng bakasyon lang ang pupuntahan nila sa Iran para makilala ang pamilya ng asawa niya. Pero ang hindi niya alam, papunta pala siya sa isang bitag. At ito pa ang hindi alam ng karamihan. Ang lalaki na nagtali sa kanya sa Iran ay namuhay sa Amerika ng mahigit 20 taon bilang isang respetadong propesyonal. Bakit bigla siyang nagbago? Alamin ang buong detalye. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. 1984. Si Betty ay simpleng American mom sa Michigan. May 2 siyang anak na teenager mula sa unang asawa at kasal siya kay Moody, isang lalaking parang perfect na asawa. Pero hindi lang basta Mr. si Moody. May background siya sa NASA, nagtuturo ng math sa universidad, at isa pang lisensyadong anesthesiologist. Sa madaling salita, dream husband. Pero ito ang mas nakakagulat. Si Moody ay pinanganak sa Iran, pero umalis siya doon noong 18 taong gulang pa lang. Tumira siya sa London, nagtrabaho sa NASA noong 1960, naging doktor. Parang mas Amerikano pa siya kaysa sa ibang Amerikano. Kaya nang sabihin ni Moody na mag-family vacation sila sa Iran, hindi naman nag-alala si Betty. 7 taon na silang kasal at 4 na taong gulang pa lang si Mahtob, ang anak nila. Isang simpleng biyahe lang, di ba? Ano bang pwedeng mangyari? Pero yan ang simula ng bangungot. August 1984, pagdating nila sa Tehran, ang ini-expect ni Betty ay makikilala lang niya ang mga kamag-anak, mag-picture-picture, at uuwi na sila pagkatapos ng 2 linggo. Pero eksaktong 2 linggo lang ang lumipas. Bumulaga ng nakakagimbal na balita si Moody. Hindi na tayo aalis, dito na tayo titira sa Iran, habang buhay. Isipin mo yan, nasa ibang bansa ka, hindi mo alam ang lengguwahe, wala kang kakilala, at ang taong pinagkakatiwalaan mo, siya pala mismo magkukulong sa'yo. At mas lumalala pa. Ayon sa batas sa Iran, noong pinakasalan ni Betty si Moody, naging Iranian citizen na rin siya. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng tulungan ng American Embassy, wala siyang legal rights, wala siyang protection, wala siyang paraan para makatakas. At si Mahtob? Ayon sa batas nila, ang ama ang may automatikong custody ng mga anak. Ibig sabihin, pwedeng hindi na ibalik ni Moody si Mahtob kay Betty. Isang pirma lang sa marriage certificate, 7 taon bago, ay binura ang pagiging ina niya. Pero hindi pa yon ang pinakamasaklap. Ayon kay Betty, biglang nag-iba si Moody, yung dating gentle, educated at westernized na asawa niya. Naging ibang tao. Una siyang sinaktan nang tinutulan niya ang desisyon ni Moody. Sa harap ng batang si Mahtob, sinampal siya ng asawa niya. At hindi lang physical abuse. Bawal siyang lumabas ng bahay nang walang permiso ni Moody at lalaking kasama. At kapag lumabas man siya, kailangan niyang magsuot ng tsador. Makapal na itim na tela na halos hindi siya makahinga. Sinusubaybayan ni Moody lahat ng kilos niya. Binabasa ang mga sulat. Pinutol ang koneksyon niya sa pamilya sa Amerika. Wala siyang kausap. Wala siyang kakampi. Pero heto pa ang mas masaklap. Wala siyang alam sa Farsi at karamihan sa mga kamag-anak ni Moody, hindi rin marunong mag-English, kaya araw-araw tahimik siya, parang multo sa bahay. At kapag nagkamali siya kahit konti, parusa agad. Minsan pati pagkain, tinatanggal sa kanya. Lalong dumudurog sa kanya ang ginawa ng pamilya ni Moody. Parang katulong ang tingin sa kanya. Pinagluluto, pinaglilinis, pero walang respeto. May mga lalaking kamag-anak pa na bastos kung umasta kapag wala si Moody. Pero hindi siya makapagsumbong. Baka siya pa ang mapahamak. At ito ang pinakamasakit. Ginagamit ni Moody si Mahtob laban kay Betty. Dinadala niya ang anak nila nang wala man lang paalam. Minsan, ilang oras. Minsan, ilang araw. At kapag bumalik sila, sasabihin ni Moody, kapag sinubukan mong tumakas, sasabihin ko sa kanila na hindi ka karapat-dapat na ina. Kukunin nila si Mahtob. At ikaw, makukulong o mamatay.
Pero isang araw, muntik nang mamatay si Betty. Nagkasakit siya ng matindi, dysentery. Nilagnat siya ng sobra, ng hina, at halos mawalan ng malay. Pero ang kinakatakutan niya, baka samantalahin siya ni Moody habang mahina siya. Kaya kahit nangihina, sinabi niya sa 4 na taong gulang na si Mahtob, "Bantayan mo si Daddy. Huwag mo siyang hahayaang bigyan si Mommy ng inyeksyon. Isipin mo ito, isang bata. Naging bodyguard ng nanay niya. Pero kahit ganon, hindi sumuko si Betty. Habang nagpapanggap siya na tanggap na niya ang sitwasyon, unti-unti siyang nagplano ng pagtakas. At dito nagsimula ang tunay na laban. Isang araw sa palengke, may nakilalang mabait na tindero si Betty. Pinagamit sa kanya ang telepono. At nung narinig ng tindero ang desperado niyang tawag sa Swiss Embassy, ipinakilala siya kina Hussein at sa kapatid nitong babae, 2 Iranian na handang isugal ang buhay nila para tulungan siyang makatakas. Pero bakit? Anong dahilan ng mga estranghero na to para tumulong? Ang sagot nila, mas lalo pang kinilabutan si Betty. Sabi ni Hussein, kapag 9 na taong gulang na si Mahtob, pwede na siyang pilitin ipakasal o ipadala sa giyera bilang child soldier. Tumatakbo ang oras. Kailangan nilang tumakas. Ibinigay ni na Hussein ang fake IDs at nagplano ng 500 milyang pagtakas patawid sa pinakamapanganib na mga bundok at checkpoint sa mundo. January 1986. Na-assign si Moody sa emergency sa ospital. Ito na ang pagkakataon. Sabi ni Betty, lalabas kami ni Mahtob para bumili ng regalo para kay Daddy. Pero ang totoo, ito na ang simula ng pagtakas. At dito na nagsimula ang pinakadelikadong biyahe ng buhay nila. Ang unang pagsubok, kailangan paniwalain ni Betty si Mahtob na parang laro lang ang pagtakas. Kailangan nilang maging tahimik at sumunod sa kahit anong sabihin ng mga kasama nila. Sumakay sila sa isang lumang sasakyan. Walang heater. Ang lamig kapag Enero, parang tumatagos sa buto. Pero ang bawat checkpoint, pwedeng maging hukay. Sa isang checkpoint, pinagdudahan sila ng gwardiya. Tiningnan ang mga papeles, sinilip ang loob ng kotse, tumagal ng ilang minuto at kinabahan sila. Pero sa wakas, pinalampas sila. Pero hindi pa tapos ang kalbaryo. Kinabukasan, sumabak sila sa isa pang matinding pagsubok, ang tumawid sa Zagros Mountains, sakay ng kabayo. Si Betty, walang karanasan sa pangangabayo, lalo na habang karga si Mahtob. Madulas ang daan, yelo sa gilid ng bangin. Isang maling hakbang, tapos ang lahat. Isang beses, nadulas ang kabayo. Napasigaw si Mahtob. Kumapit si Betty sa kahit anong pwede niyang mahawakan. At isang smuggler lang ang dahilan kung bakit hindi sila nalaglag sa bangin. Pero sa 2 araw, may sumabog. Biglang pinaulanan sila ng bala ng mga Kurdish fighters. Tumakbo sila papunta sa mga bato. At nagtago, si Betty, kitang-kita kung paanong tinamaan ang isa sa mga guide nila. At nabalot ng dugo ang snow. Sa 4 na araw, wala na silang pagkain kundi kaunting buto ng sunflower. Gutom na gutom si Mahtob, nanginginig, at paulit-ulit na nagtatanong, kailan tayo uuwi? Nasaan si Daddy? At sa huling yugto, sumakay sila ng 32 oras na bus. Masikip, madumi, walang heater. Sa gitna ng biyahe, may gwardiyang sumakay, isa-isang tinitingnan ang mukha ng mga pasahero. Nang umabot siya kay Betty, matagal siyang tumingin. Pero umalis din. At sa wakas, pagdating nila sa Ankara, Turkey, gutom, pagod, nanginginig, nakita ni Betty ang bandila ng Amerika sa itaas ng embahada. Doon siya napahagulgol. Ligtas sa wakas, malaya na sila. Pero hindi pa dito nagtatapos ang kwento. Pagbalik sa Amerika, agad na nag-file ng divorce si Betty. Pero si Moody, sumulat ng sarili niyang libro. Lost Without My Daughter. Sinasabi niyang inabuso siya ni Betty at alam daw ni Betty ang plano niya. 2 magkaibang bersyon ng isang kwento. Noong 2001, tinangka ni Moody na bumalik sa Amerika. Pero hindi siya pinayagan. Nasa watchlist siya bilang potential threat. Namatay siya sa Tehran noong 2009. Hindi na muling nakita si Mahtob. Pero ito ang pinaka nakakagulat sa lahat. Noong 2015, si Mahtob,
na ngayon ay isang adult, naglabas ng sarili niyang libro. At ang sinabi niya, napatawad na niya ang tatay niya. Oo, sabi niya, wala akong kahit anong katiting na duda. Mahal ako ng tatay ko, kahit ginawa niya ang mga nakakatakot na bagay. Ang kwento ni Betty ay hindi lang tungkol sa pagtakas, kundi sa pagbabago. Ang libro niyang Not Without My Daughter ay naibenta ng 12 milyong kopya. Ginawang pelikula noong 1991. Pero ang tunay na epekto, legal reforms. Tumulong siya gumawa ng batas laban sa international parental kidnapping at nagtatag siya ng One World for Children para sa ibang pamilyang biktima rin ng parehong kalbaryo. Ngayon, ang kwento ni Betty ay isa sa pinakapinag-aaralan sa buong mundo. Mula sa isang bangungot, naging pag-asa siya para sa libu-libong magulang. Ang kwento ni Betty ay patunay ng tapang na lumaban sa kontrol, pang-aabuso at hindi pa taas na trato sa kabila ng hirap. Kung nagustuhan mo ang istorya niya, paki-like at i-share para malaman ng iba ang kanyang kwento. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Walang bagyo, walang abiso, pero bumagsak ang AI-171. Ano ang sanhi ng trahedya? Alamin ang buong detalye. I-click nyo lang sa kanan ng video. Salamat sa panonood hanggang sa muli.